Kamarita, banyak buka kilala, temperakan number one nya, lalu na, bukan caca. Menya kaget ketetela, mari hukumi pedulisa, lalu yang tutulutnya, ika belikan, asmurapa. Angkat ketela kapote, magaling yang kumili, ang pinagin ititasan, ng maguksulan, bituliti. Umalagong kamalila, kaya kakay dalaga, hindi ko sumumibihaya, ulit talagang number one ka. Hanggang kanila kapote, magaling yang kumili, ang pinagin ititasan, ng maguksulan, bituliti. Umalagong kamalila, kaya kakay dalaga, hindi ko sumumibihaya, ulit talagang number one ka. Sana masaya ka lang dyan ang gagawin. Bisa po na natin dyan ang Pilipinas. Pero, kaya kami, at sunod kami, sa lahat na amin. Umalagong kamalila, kaya ukay kilala, temperakan number one nya, lalo na, caca. Enak kaki pentetela, ay bukumi pagbalisa, lalo na nendudurutnya, kita bertindak, asmurapa. Angkat kakek kapote, magaling yang kumili, ang pinagin ititasan, ng maguksulan, bituliti. Umalagong kamalila, kaya kakay dalaga, hindi ko sumumibihaya, ulit talagang number one ka. Yan. Pasensya na ka, Mark. Medyo pahis bagya. Yan mas, manyatir kung At isang grupong talaga, ay Brian. wala po na kaya Moses. Bako na ka dyan. Yan, pinandit mas, dandaman mo ang dahil hanggang pagmanagot ng Pampanga. Nagkakatamong mga kalingat,